Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Beltran. Taong 1950, Panukulan, Quezon. Hindi basta-basta ang kasaysayan ng isla ng Pulilio. Alam ito ng mga taong naninirahan dito, kaya lahat ng mga taga roon lumaking maingat at mapagmasid. Tubong panukulan ang pamilya ni Beltran at sa panahong ito, patuloy pa rin silang nabubuhay sa takot dahil sa nangyaring digmaan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, kabilang ang kanilang isla sa mga naunang nasakop noon ng Hapon. Dahil dito, agad na nagkalat ang karahasan sa isla. Yung mga matatandang inabutan ng ikalawang digmaan, nakapagsabing ganun din ang nangyari noon sa mga ninuno nila. Sa panahon ng Kastila, ilang siglo na ang nakaraan. Dahil sa takot na naipasa sa mga matatandang tagaroon, sa mga unang buwan ng pananakop, marami kaagad ang namatay. Ang mga babaeng walang kakayahan at mga kabataan, ginamit ng mga Hapon para sa pansarili nilang kaligayahan at para makapagtayo ng mga kampo at kutang mapagtataguan nila sa mga gubat ng Pulilio. Ayon pa kay Beltran na, bata pa siya noon nang mangyari ang ikalawang digmaan. Sa takot ng kanyang mga magulang kung saan-saan sila tumungo para magtago. Tandang-tanda niya pa na para makaligtas, kamuting kahoy at iba pang mga galang bunga ang nagiging pangtawid gutom nila sa gubat. Para rin silang mga hayop, gawa ng kung saan-saan sila natutulog. Dagdag pa niya na, isa sa mga kinakatakutan nila noon ay ang pagdaan ng malalaking eroplano sa ibabaw ng kanilang pinagtataguan. Sa sandali kasing masipat sila ng mga ito, posibleng bagsakan sila nito ng bomba o hindi naman kaya'y maghulog ng mga sundalo para paslangin sila. Awa naman ng Diyos, walang nangyaring ganun hanggang sa magwakas ang ikalawang pangdaigdigang digmaan. Ang kaso lang, kahit payapa na sa kanilang lugar, hindi pa rin maipagkakaila ang takot ng mga nakaligtas. Pagtatapat pa niya na sa mga unang taon ng pagbawi nila ng kasarinlan, marami silang nakuhang mga bangkay. Nasanay na rin sila sa amoy nito at hindi na bago para sa kanila ang makakita ng mga labi sa gubat. Bagaman ilang taon na rin ang nakalipas magmula noong nagwakas ang digmaan, aminado silang marami-rami pa rin ang naiwang labi ng mga Hapon. Yung ilan sa mga ito, bali-balitang itinatago umano ng mga balbal sa bundok. Di naman yun pinapansin nila Beltran noong una, pero habang tumatagal, tila bang totoo ang mga istoryang bali-balita sa kanila. Ang pinagbatayan nila nito ay yung mga nakikita nilang kaduda-dudang tao kapag umaakyat sila ng bundok. Madalas nakikita nila ang mga taong yon sa gilid ng sapa, kasama ng mga sakong dala-dala nito na may mga tali sa butas. Kung hindi yun doon tumitigil para uminom, nadadatnan nila itong nagsasawsaw ng sako sa tubig. Ilang beses na rin nila itong sinubukang komprontahin. Yun nga lang, bago pa man nila matanong ang mga ito, nagkukusa na itong umalis. Malimit ding nasa 3 ang bilang ng mga taong yon kapag nakikita nila ito malapit sa sapa. Dahil sa ganoong pangyayari, dito nagkaroon ng kutob ang mga matatandang nasa baryo na mga lehitimong balbal ang kanilang mga nasisilayan. Pinaalalahanan din sila nito na kapag nakakita sila ng ganoon sa gubat, wag na wag itong papansinin. Gawin lang din nila ang kanilang pakay doon at kahit na anong mangyari, wag tatangkaing makipag-usap sa mga ito. Mariin ding inilahad ng mga matanda, iwasan nilang magpang-abot ng gabi sa gubat kung ayaw nilang mabiktima ng mga nilalang. Sa takot naman noon nila Beltran, sinunod nila ang payo ng mga nakatatanda. Sa loob ng 1 taon, walang nangyaring hindi kaaya-aya. Ang kaso lang, pagsapit ng taong ito kung saan medyo may edad na siya, naganap ang isa sa mga kapangipangilabot na pangyayari
sa kanyang buhay. Ayon sa kanya, nangyari ito noong nangangaso sila ng mga kaibigan niya. Magbabandang 4:00 na noon ng hapon, kaya medyo madilim na sa paligid. Dapat sa mga ganoong oras pinuno, naglalakad na sila pauwi, pero hindi yun nangyari dahil yung isa nilang kasama may nakita umanong malaking usa sa parteng yon ng gubat. Nababahala na ang lahat dahil unang beses itong mangyari sa pangkat tapos na taon pa sa araw ng Biyernes. Ang pagkakaalam nila sa Biyernes, araw ng mga nilalang na hindi nakikita. Dahil dito, kahit matagal na silang nangangaso, di nila maipagkakaila ang matinding takot at pag-aalala. Malayo-layo pa kasi sila sa baryo at base sa estima nila, hindi malabong abutin sila ng 1 oras bago sila makauwi. Yon ang kinakatakutan nila sa lahat, gawa ng paniguradong gagabihin sila sa daan. Hindi ang mismong gubat ang nakakatakot, bagkus ang mga parte nito na sinasabi ng mga matatanda na tahanan umano ng mga balbal. Kung tutuusin, patay lang naman ang kinakain ng mga nilalang na yon. Ang problema lang talaga nila ay kung papaano nila kaharapin ang takot sa mga kalooban nila. Pagsapit ng 5:00 ng hapon, wala pa ring balita sa kanilang kasama. Sa puntong yon, hindi na nila maiwasang mag-usap-usap hanggang sa magdesisyon na silang mauna na lang. Para malaman ito ng kaibigan nilang naghihintay sa kabilang dako ng bitag, sumigaw sila ng bahagya, hudyat ng kanilang pamamaalam. Pagsitayuan naman nila, dali-dali nilang binitbit ang kanilang mga gamit. Bilang siya ang gumaganap na pinuno sa kanilang pangkat, siya ang inula ng tanong ng kanyang mga kasama. Baloy, sigurado ka bang ayos lang si Freddy? Baka naman babalik ngayon. Pwede naman natin siyang hintayin kahit na ilang minuto pa. Maaga pa naman eh. Bungad na wika ng kasama niya. Nga pala pinuno, baloy ang palayaw ni Beltran sa kanilang magbabarkada. Anong maaga? Di mo ba nakikitang wala ng araw? Tumuloy na tayo. Sigurado naman akong narinig niyang sigaw natin. Tsaka dahan-dahan lang naman tayong uusad eh. Sigurado akong makakahabol siya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na sila nagdalawang isip na umusad. Para maiwasang matakot sa kahit na ano, iniwasan nilang mag-isip ng mga bagay na magbibigay sa kanila ng pangamba. Hanggat maaari, purong masasayang bagay lang ang pinag-uusapan nila. Nang sa gayoy maging kalmado sila sa kanilang paglalakad. Kalahating oras pa ang lumipas. Malayo-layo na sila sa pinaglatagan nila ng lambat. Yung mga kasama niya, medyo panatag na, pero aminado siyang lahat sila, iniisip pa rin ng kaibigan nilang naiwan. Medyo kinukutuban na kasi sila sa mga sandaling yon, na baka may nangyari na roong hindi kaaya-aya. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong palaisipan, sadyang hindi niya maipagkakaila na wala na rin silang magagawa. Kung pipilitin pa kasi nila roong manatili, may posibilidad na malagay silang lahat sa panganib. Ayaw naman niya itong mangyari, kaya ang sakripisyo ng isa ay hindi na gaanong nakakaapekto sa pag-iisip niya. Ilang kilometro ang layo nila mula sa bukana ng baryo, bahagya silang nagpahinga dahil sa walang tigil nilang paglalakad. Idagdag mo pa roon ang mga bitbit nilang gamit, kaya kahit sanay na, hindi nila maitatanggi ang matinding pagod na kanilang nararamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo makabawi na ang lahat, dito na sila nagpatuloy. Ngunit, nang akmang malapit na sila sa bukana ng gubat, may nakita silang isang malaking puno ng saging na nakatayo sa pinakagitnang bahagi ng daan. Pagsilay nila rito, bigla silang napahinto kasi yung punong yon alam nilang wala yun doon nang dumaan sila kaninang umaga. Dala ng pagkagulat ng bawat isa, hindi nila maiwasang magsitinginan habang pinakikiramdaman ang paligid. Baloy, nandyan ba yan kanina nang dumaan tayo? Ang alam ko kasi, walang saging na tumutubo sa daang palaging dinaraanan ng tao eh.
Tsaka ni minsan sa buhay kong pagpasok ko rito. Hindi ko yan napansin o nakita man. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napailing lang naman siya habang sumasagot doon ang, kahit ako ngayon ko lang din nakita yan eh. Pero hindi bale. Dumiretso na lang tayo at malapit na tayo sa baryo. Tara na. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, mas lalo silang nagmadali. Iilan sa kanilang mga gamit noon na iwan na, para naman mas makausad sila ng mas mabilis. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa baryo, nawala yung kaba at mabigat na presensyang kani-kanina pang bumabalot sa mga katawan nila. Sa isang iglap, nakaramdam ng kapanatagan ang kanyang mga kasama. Walang kaide-ideya ang mga ito sa mga nangyari, ngunit itong si Beltran Pinuno, napansin ng mga mababangis na hayop na bumubuntot sa kanila pagkalagpas nila sa puno ng saging na humarang sa daan. Ayon sa kanya, napakalayo ng mga nilalang na yon sa mga ordinaryong hayop. Hindi rin niya ito maikumpara sa mga garong, baboy ramo, o kung ano pa mang mga ligaw na hayop. Basta yung mga nilalang na yon, kakaiba sa lahat. Dagdag pa niya na, kaya hindi niya inilahad sa mga kaibigan niya ang tungkol dito dahil paniguradong magsisipulasan ito sa sandaling makasilay ng mga ganoong nilalang. Maging siya man kasi, hindi maipagkakailang matinding takot na pilit niya noong itinago sa mga mata ng kasama niya. Pagdating naman niya sa bahay, dito pa lamang bumuhos ang kanyang emosyon. Sa sobrang takot, nanginig ang buo niyang katawan kasabay ng pagkawala ng lakas ng kanyang mga binti. Paglupasay niya noon sa loob ng bahay, agad naman siyang nilabas ng tatay niya dahil sa narinig nito ang kalabog at pag-ungol niya. Baloy, ayos ka lang ba? Pag-aalalang wika nito sa kanya. Nang marinig naman ito ni Beltran, napatangulang naman siya habang tulalang pinagmamasdan ang bubong ng bahay. Maraming mga katanungan ang pumapasok noon sa kanyang isipan, kaya lahat ng sinasabi sa kanya ng tatay niya, hindi niya narinig at naunawaan. Kung hindi pa siya nito kinutusan at inuga, di pa babalik sa normal ang kanyang kamalayan. Pagsilay niya rito, dali-dali naman siyang bumangon habang pinagmamasdan ang loob ng kanilang bahay. Kalaunan nang kumalma na siya, kinausap niya ng masinsina ng tatay niya ukol sa mga nangyari. Inilahad din niya rito ang tungkol sa saging at mga nilalang na kanyang nakita, dahilan para magulat ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya ang katotohanan sa likod ng kanyang mga nasilayan. Ayon sa kanyang ama, mga balbal ang kanyang nakita at ang saging na biglang tumubo sa gitna ng daan nagsisilbing marka ng mga ito. Ibig sabihin, kasalukuyang nanginginain ang mga balbal na namumugaran sa gubat. May posibilidad din na meron itong taong binibiktima roon. Dagdag pa nito na mabuti na lang talaga at nakaalis sila sa lugar bago pa man sila masundan ng mga nilalang na kanyang nakita. Kung nagkataon kasing hindi pa sila nakarating ng baryo, paniguradong hahabulin sila nito para daragin patungo sa kanilang pugad. Alam mo, Baloy, hindi maganda ang nangyayari sa taong nabibiktima ng mga balbal. Ayon sa kwento ng mga matatanda, ang mga taong nadudukot ng mga ito, 1 linggo nilang pinapahirapan bago ito bawian ng buhay. Sa loob ng 1 linggo, hindi ito makakatikim ng kahit na anong pagkain. Mabubuhay sila sa pamamagitan ng pagkain ng dumi ng balbal. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng takot para sa kasama nilang naiwan sa gubat. Dahil dito, agad naman niya itong ipinagtapat sa kanyang ama para maabisuhan ito ang pamilya ng nawawala nilang kaibigan. Dahil sa kanyang sinabi, nagmamadali naman itong lumabas ng bahay. Habang binabagtas nito ang daan,
Panay naman ang pagsisigaw nito ukol sa pagkawala ng anak ng kanyang kaibigan. Pagkarinig naman ng mga tao sa isinisigaw ng tatay niya, dito na ito isa-isang nagsilabasan hanggang sa makarating na ito sa bahay ng pamilya ng biktima. Maya-maya pa, nang malaman naman ito ng mga kadugunang binata, agad naman itong naghanap sa gubat. Sumama na rin noon ang mga nagmagandang loob na tumulong, kaya lahat ng mga sumama walang naramdamang takot sa katawan. Nang marating naman nila ang bukana, wala naman silang napansin doong kakaiba. Hindi na rin nila nakita ang puno ng saging sa gitna ng daan, lalo na yung mga nilalang na sinasabi niyang sumusunod sa kanila. Subalit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin sila sa paghahanap. Hindi ito naging madali, pinuno, lalo pat napakasukal ng lugar na yon. Idagdag mo pa rito ang dilim ng paligid, kaya hindi basta-bastang makapasok sa mga masusukal na parte ng gubat ang mga taong tumulong sa paghahanap. Akala nga nila noon, hindi na nila makikita ang binata, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lamang nila itong natagpo ang nakaratay sa damuhan na nasa gilid lang ng daan. Bagaman wala itong malay nung nakuha, labis ang pasasalamat ng pamilya sa kadahilan ng wala roong nangyaring masama. Hindi rin nila ito nakitaan ng kahit na anong galos sa katawan, maliban na lamang sa mga maliliit na sugat nito sa braso na kahawig ng tuklaw ng ahas. Nakakapagtaka man ang ganun itong mga sugat, di na ito pinansin ng pamilya. Para sa kanila kasi, sapat ng buhay ang binata. Walang sabi-sabi, agad naman nila itong inuwi at pinatingnan sa manggagamot. Halos lahat ng mga taga-baryo noon, sinubaybayan ng kaibigan nila. Hanggang sa may deklara ito ng albularyo, naligtas sa kahit na anong uri ng karamdaman. Wala rin itong napansing kakaiba sa katawan nito, kaya lahat sila napanatag. Ngunit ang hindi nila alam, parte pala ito ng masamang binabalak ng mga balbal. 2 araw ang lumipas pagkatapos nun. Nabalitaan na lamang ni Beltran na nagkaroon ng matinding karamdaman itong si Freddy. Dala ng pag-aalala ng mga kaibigan niya, napilitan silang tumungo sa bahay nito para bumisita. Kung siya lang ang masusunod, hindi sana siya roon pupunta dahil sa takot sa mga magulang nito. Pero wala rin naman siyang nagawa buhat sa pangungumbinsi ng mga kaibigan niya. Ayon sa mga ito, wala silang kasalanan at ginawa lamang nila ang nararapat. Wala ring karapatan ng pamilya na sisihin sila dahil unang-una, kagustuhan naman ni Freddy ang mga nangyari. Dagdag pa ng mga ito na kinakailangan nilang magpakita sa mga kamag-anak nito para maramdaman nito na may pakialam sila sa kasalukuyan nitong pinagdadaanan. Dahil sa sinabi ng mga ito, dito na siya naglakas loob na pumunta. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad silang bumisita sa bahay nito. Pagdating nila sa lugar, tumambad sa kanila ang mga taong naghihintay sa labas. Lahat yun nakikiusyoso dahil umano sa kakaibang karamdaman ng kanilang kaibigan. Marami rin doon ang nagsasabing oras na lamang ang itatagal ng bata dahil sa tindi ng sakit na tumama sa kanya. Nang marinig naman nila Beltran ang mga usapin, halos hindi na nila maisip kung ano ang kanilang gagawin. Gustong-gusto nilang tumulong, pero alam nilang wala na silang magagawa. Maya-maya pa, dahil sa dami ng tao, tila bang naging imposible na para sa kanila ang makapasok. Bukod kasi sa may mga nagbabantay, marami rin sa mga kamag-anak nito ang nakatambay sa loob ng bahay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, dito na sila nagdesisyong maghintay na lamang sa labas. Ngunit, di pa man sila roon nagtatagal, lumabas ang ama ni Freddy. Pagdungaw nito sa labas, ang grupo kaagad nila ang nakita nito, kaya sila ang una nitong nilapitan. Nang magkaharap na sila, di nila nagawang tumitig dito dahil sa mga nangyari. Huwag kayong mailang. Hindi naman kami nagagalit sa inyo. Normal lang ang inyong ginawa.
At alam naming hindi yun pagtatraidor. Pumasok na muna kayo sa loob at kahapon pa kayo hinihintay ng anak ko. Malumanay na wika nito. Nang marinig naman nila ang sinabi ng ama ni Freddy, nabuhayan sila ng loob. Imbis na mahiya, dare-diretso na sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang sala ng bahay. Pagsarado naman ito ng pinto, dumiretso sila sa silid kung saan naroon ang kanilang kaibigan. Pagsilay naman nila rito, hindi nila maiwasang manlumo buhat sa kanilang mga nakita. Si Freddy kasi noon pinuno, kahit ilang araw pa lang ang nakakalipas magmula noong magkasakit ito, matindi na ang naging epekto nito sa kanyang katawan. Bukod sa napuno na ito ng sugat, matindi rin ang kanyang pangangayayat. Napakabaho na rin ang katawan niya, lalong-lalo na yung bibig niya. Hinding-hindi mo gugustuhin lumapit doon dahil kada hinga nito, naglalabas ito ng amoy na may hahalin tulad mo sa dagang inuod. Di ba nakamoy na kayo ng ganun? Gawin niyo pang 10 beses yun. Ganun katindi ang amoy ng bibig ni Freddy. Kahit nga yung mga albularyong sanay na sa ganoong kabahong pasyente, umuusog pa rin tuwing humihinga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula ng mangisayang binata habang nakatingin sa kanila. Gustong-gusto nitong magsalita pero parang hindi na kontrol ng katawan niya. Maya't maya na rin ang pagngiwi ng kanyang panga hanggang sa hindi niya na ito maibalik. Di nagtagal, may napansin silang parang gumagalaw sa tiyan ni Freddy. Mahaba yon tapos parang may buhay. Kung titingnan nga mula sa labas, hindi nalalayo ang wangis nito sa isang ahas. Ang ipinagtataka lang noon ng mga kadugo nito, papaano ito nataniman ng ganoon ng nilalang. Malabo naman kasing kinulam ang binata, gawa ng hindi sa ganoong paraan tumatalab ang kulam. Kahit nga ang pinakamalalim na aral, inaabot ng ilang linggo bago tumama sa katawan ng pasyente. Dahil sa ganoong rason, tila bang napapaisip na ang mga albularyo. Hindi nagtagal, dala ng pagtataka ng mga ito, agad naman itong napatras habang seryosong kinakausap ang mga magulang ng bata. Sa harapan nila Beltran nangyari ang mga pag-uusap, kaya na may rinig na rinig niya ang paksang tinatalakay ng dalawa. Ayon sa albularyo, mukhang hindi nakakayanin ng katawan ni Freddy ang ganoong nilalang. Dagdag pa nito na may posibilidad na makaligtas ito kung susubukan nilang hiwain ang katawan nito para makuha ang hayop na nasa loob ng sistema. Yun nga lang, hindi rin ito basta-basta dahil kapag bumaba ng husto ang dugo nito, may kalalagyan na ang kanilang kaibigan. Mariin din itong inilahad na hindi sila dapat magbakasakali sa ganoon pero wala na silang pagpipilian. Kung patatagalin pa nila ang operasyon, maaaring hindi na nila ito maabutan. Nang marinig naman ito ng ama ng binata, dito na ito nagpasya. Mahirap man sa loob nito na sang-ayunan ng desisyon ng dalawang albularyo, napilitan itong tumugon. Pagtango nito, agad namang pinaalis ng dalawa ang lahat ng mga kadugo nito na nasa loob ng silid. Paalisin din sana sila pero hinarang ito ng ama ng biktima. Huwag niyo silang paalisin. Kasama sila ng anak ko nung nangyari ito sa kanya. Ang gusto ko, makita nila kung ano nangyayari sa mga batang matigas ang ulo katulad nito. Sana madala sila sa mga ipapakita ko sa kanila. Seryosong wika ng ama nito sa mga albularyo. Matapos naman itong makapagsalita, napilitan naman silang manatili. Kalahating oras pa ang dumaan nang maihanda na ng dalawa ang lahat ng gamit. Dito na nito sinimula ng operasyon. Saksi sila kung gaano katindi ang ginawa ng mga albularyo para lamang masubukang iligtas ang buhay ng biktima. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa rin ito nagtagumpay. Ang mas malala pa, tila bang napaaga ang pagpanaw nito. Ayon sa kanya na, matapos mabutasan ng dalawa ang tiyan ng kaibigan nila, wala itong nakitang kahit na anong hayop. Sa halip yung inaakala nilang hayop, bituka pala nito.
Matapos naman yung masilaya ng mga albularyo, dito na kinumbulsyon ng kanilang kaibigan hanggang sa pumanaw na ito. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang ama ni Freddy kundi ang umiyak ng umiyak. Hindi na rin ito nagsalita para makaiwas sa mga kasalanang magagawa nito dala ng galit. Dumaan pa ang mga araw, marami ang nakiluksa. At bilang parte na rin ng suporta sa naulilang pamilya ng kaibigan nila, hindi sila umalis sa bahay nito nang hindi pa yon nadadala sa huling hantungan. Sa mga unang araw din ng lamay, palaging gabi ang torno ni Beltran sa paninilbihan. Dahil dito, magdamag siyang gising at buong araw naman na natutulog. Kapag gabi, depende ang kanyang trabaho sa dami ng mga pumupunta. Minsan, nakakatulog naman siya, lalo na kung siya ang pinagbabantay sa labi ng kaibigan niya. Ang kaso lang madalang itong mangyari, kaya para makatakas sa mga gawain, lumalabas siya ng bahay para naman makapagpahinga. Sa likurang parte kasi ng tahanan, merong maliit na kubo kung saan siya malimit tumambay. May mga tao rin doon minsan pero kapag malalim na ang gabi, nag-iisa lang siya roon. Walang ibang ginawa si Beltran sa lugar na yon, kundi ang pagmasda ng magandang paligid. Ayon sa kanya, normal naman ang mga unang gabi. Ngunit habang tumatagal, napapansin niyang parang may nagbabago sa labas ng bahay. Kung hindi siya roon makasilay ng mga puno ng saging, may mga nakikita siyang parang anino ng tao na gumagapang papalapit. Akala niya yun lang ang makikita niya. Pero ang hindi niya alam may mas titindi pa pala rito. Pagtungtong ng ikalimang gabi, di pa man siya nakakapagpahinga. Meron na siyang napansing kakaiba sa loob ng bahay. Nung tiningnan niya kasi ang paligid, may mga nakita siyang mga taong bago ang mukha sa kanya. Dala ng kuryosidad, naitanong niya ito sa ama ng namayapa. Akala niya kasi mga kamag-anak yun eh. Ang kaso lang nang marinig ito ng ama, umiling yun. Maging ito man hindi kilala ang mga taong itinuturo niya at sa halip na paalisin, inabisuhan siya nitong hayaan na lang. Baka kasi mga kaibigan nito ng anak niya mula sa malayong lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili niyang sang-ayunan ang mga narinig niya. Hindi na siya nagreklamo, bagkus ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang trabaho. Habang nag-aabot siya ng makakain, di niya talaga maiwasang mapatingin sa mga ito. Yung amoy kasi ng mga taong yun, parang kahawig sa amoy ng kaibigan nila bago ito bawian ng buhay. Makailang beses din niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kaibigan na kasama niya noong gabi, pero hindi siya nito sinagot dahil abala yun sa pagsusugal. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo malalim na ang gabi. Napansin niyang unti-unti nang nagsialisan ang mga nakiramay. Bale yung natira na lang, yun yung mga taong nagsusugal pa. Ang 5 namang panauhing bago sa paningin niya, naroon pa rin naman, tahimik na nagmamasid sa kabaong ng kaibigan nila. Inaasahan niya talagang uuwi ito ng maaga pinuno, pero hindi yun nangyari. Nung tumungtong ang 1:00 ng madaling araw, sila na lamang ng mga taong yun ang nasa loob ng bahay. Kalaunan, pag-uwi ng mga natirang manunugal, dito na unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Sa isang iglap, nanlisik ang mga mata nito habang pinagmamasda ng paglabas-masok sa mga silid ng mga kamag-anak ng namayapa. Panay na rin ang pagtingin ng mga ito sa kanila, ngunit kusa itong umiilag kapag tumititig sila pabalik. Maya-maya pa, nang papatulog na ang lahat, dito niya na napansin ang paglapit ng isang lalaki sa kabaong. Dali-dali itong naglakad at kahit tinatawag na niya ito, hindi siya nito pinapansin. Nang mapagtanto naman niya ang kakaiba nitong ikinikilos, agad naman niya itong sinundan para ilayo sa kabaong. Ngunit paghawak na paghawak niya sa balikat nito, naramdaman niyang napakalamig ng buo nitong katawan. Yun bang lamig ng isang namayapa na? Ganon na ganon ang lamig na nararamdaman niya. Dala ng pagkagulat, agad niyang binawi ang kanyang kamay
At dito na nga niya nasilayan ang unti-unti nitong paglingon sa kanya. Pagsilay niya sa mukha ng nilalang, tumambad sa kanya ang nakakapangilabot nitong itsura. Kagaya ni Freddy, humpak na rin ang pisngi nito, tapos nakalabas na sa bunganga ang ngipin nito. Napakalalim na rin ang ginagawa nitong paghinga na siya namang nakapaglilikha ng kakaibang ingay. Ilang segundo lang noon ang lumipas, biglang umatungal ang nilalang na yon bago nito hugutin ang labi ng kaibigan nila. Matapos itong gawin ng nilalang, tumalon nito sa bintana, sabay karipas ng takbo papalayo. Bago ito tuluyang maglaho, may napansin siyang ilang piraso ng mga bato na iniwan nito sa kabaong. Akala niya kung ano lang yon, pero habang tumatagal ang pagtitig niya rito, napagtanto niyang unti-unting nagbabago ng anyo ang mga bato. Halos segundo lang din ang kinakailangan nito bago nito tuluyang magaya ang anyo ng kaibigan niya na para bang akalain mong walang nangyari. Lahat din ng galos sa mga kabaong nagsimula na ring mawala. Maya-maya pa, dumating ang mga kamag-anak ng kaibigan niya. Tanong ng tanong ang mga ito ukol sa mga nangyari dahil naalimpungatan ng mga ito dulot ng pagsisigaw niya. Nang marinig naman yun ni Beltran, tinanggi niya ang lahat. Nagpakuno-kuno siyang walang nalalaman upang hindi na mag-isip pa ng kung ano ang pamilya ng namayapa. Matapos naman niya itong gawin, umuwi siya sa kanila habang umiiyak. Kinabukasan na lamang ng mga albularyo ang nangyari dahil sa ginawa nitong pagdaan sa labi ni Freddy sa bintana ng bahay. Bagaman kilala na nila kung sino ang may gawa, hindi nila pinangasang gambalain ang mga ito. Base rin sa kanila na mapanganib ang mga balbal, lalo na ang lahi nitong pumapatay ng tao para merong kainin. Magmula rin noong nangyari ang insidente, hindi na sila bumalik ng gubat. Akala nila ganun lang kadali na limutin ng kaibigan nila. Pero ilang buwan lang ang lumipas matapos nitong mailibing. Nakita nila itong naglalakad, ilang metro ang layo mula sa bukana ng gubat. At kagaya ng mga balbal na dumukot dito, parang sa hayop na rin ang pag-uugali nito. Magpahanggang sa ngayon pinuno, ang karanasan na yon ni Beltran, ang paulit-ulit na gumagambala sa mga anak niya, lalo na kapag nababanggit ng mga ito ang tungkol sa mga balbal na pumapatay ng tao. Hindi rin sila nagkukulang ng mga paalala sa mga mahal at mga kaibigan nila na wag nang subukang pumasok pa sa itinuturing nilang pinakadelikadong kagubatan na nasa panukulan, Quezon.